Sana lang nasa ligtas pang kalagayan sila nung Jem. Wika ni Roble habang papalabas ng yungib na kanyang pinasukan. Roble, iiba ang oras sa lugar na ito at sa aktwal na mundo. Mag-iingat ka. Bulong ng Kalis sa kanyang isipan. Noon ding mga oras na yon ay ibang-iba na si Roble dahil sa kanyang bagong kapangyarihang natuklasan. Ang Kalis na nasa kaanyuan ng 1 kwintas ay nabigyan siya ng pambihirang kakayahan na halos hindi maunawaan ng kahit na sinong merong lihim na karunungan. Ang hawak kasing kapangyarihan ni Roble noong mga oras na yon ay ang isa sa mga sagradong karunungan na nakalimutan na ng mga tao sa paglipas ng panahon. Nang makarating si Roble sa lagusang kanyang pinasukan, ay dinaanan niya muna ang isa pang lagusang merong mga nakabantay na malalobong nilalang. Nang marating niya ang lugar na yon ay agad din naman niyang itinago ang Kalis upang harapin ang mga lobong kanyang nakaharap. Noong bagong pasok pa lamang siya sa yungib na pinaglalagakan niya ng Kalis. Matapos itong masilayan ni Roble, ay walang awa niyang pinagpapapatay ang mga lobong yon upang matingnan ang maaaring kayamanang nakatago sa lugar na hindi niya nagawang pasukin noong hindi niya pahawak ang Kalis. Matapos itong malipol ni Roble, ay tinahak na niya ang daan ng yungib na pinagbabantayan ng mga malalobong nilalang. Sa bawat paglakad niya papasok dito, ay napakarami niyang nasisilayang mga nagliliwanag na kristal na nakabaon sa bawat pader ng yungib. Nasa na kaya ako? Tanong ni Roble sa kanyang sarili. Huwag kang mag-alala dahil nasa lugar ka ng kapangyarihan ng Apo. Sagot naman ng Kalis sa kanyang isipan. Ilang oras pa ang ginawa ni Roble na paglalakad sa lagusang yon hanggang sa madapo na naman siya sa isang silid ng kuweba. Nanlaki ang mga mata ni Roble noong mga oras na yon dahil sa kanyang mga nasilayan. Animoy hindi niya akalaing merong ganoong bagay sa lugar na kanyang napuntahan. Paglalarawan ni Roble sa kanyang mga nasilayan, ay meron siyang nakitang mga bangkay na hindi naaagnas na nakasuot ng mga mahahabang kasuotan. Nakaupo ang lahat ng yon papaikot sa isang batong hugis kahon na pinaggigitnaan ng mga ito. Dahil sa medyo may kadiliman ang lugar na yon, ay dahan-dahan pa itong nilapitan ni Roble upang tingnan ang gamit na ginagabayan ng mga ito. Paglakad ni Roble papalapit dito, ay biglang nagsitayuan ang mga inaakala ni Robleng patay na siyang labis niyang ikinagulat. Nag-aapoy ang mga mata nito habang nananatiling nakatayo sa kanilang kinaroroonan. Kasabay ng pagtayo ng mga bantay na yon ay ang paghawak ng mga ito sa kani-kanilang mga armas. Matapos itong masilayan ni Roble, ay biglang nagwika ang Kalis ng, Roble, iisa na tayo ng katauhan. Matatawag mo ako sa lahat ng oras sa pamamagitan ng pagtawag mo sa aking pangalan, gamit ang iyong isipan. Mahalaga ang binabantayan ng mga yan, Roble. Kung nais mong matalo ang mga datu ng mga maranhig, ay kakailanganin mo ang gamit na yan. Matapos itong marinig ni Roble, ay agad naman itong sinunod ang payo ng Kalis. Tinawag niya ito sa pamamagitan ng kanyang isipan hanggang sa tuluyan na itong lumitaw sa harapan ni Roble. Nagliliwanag ang Kalis na yon sa unang paglitaw nito sa mundong ating kinagagalawan. Matapos nitong lumitaw ay agaran din naman itong sinugod ang mga tagapagbantay ng lugar na yon. Agad din naman itong sinabayan ni Roble. Paglapit ni Roble sa mga nilalang na tagapagbantay, ay halos hindi niya man lang ito magalusan
dahil sa pananggalang taglay nito. Paglalarawan ni Robles sa mga tagapagbantay na yon ay para silang mga sinaunang tao kung titingnan. Pero hindi yon normal sa taas ng mga ito. Hanggang dibdib lang si Robles ng mga nilalang na yon na siyang naging isang dahilan upang mahirapan siyang kalabanin ang mga ito. Nang dumating na sa puntong wala ng pagpipilian si Robles, ay sinubo na nito ang batong binigay sa kanya ng demonyo. Marami kasing insekto sa lugar na yon na siyang huling paraan na maaari niyang gamitin sa paglaban sa mga ito. Paglitaw ng halimaw na ginawa ni Robles, ay siya namang pagtawag ng mga nilalang na yon sa mga lobong napaslang nito sa lagusang kanyang pinasukan. Halos hindi mahulugan ng karayom ang dami ng mga tinawag nitong mga mahiwagang nilalang. Nag-aalulong ang lahat ng yon na halos ikabingi na ni Robles dahil sa sobrang lakas ng boses ng mga ito. Huwag mong gamitin ang puwersa ng kasamaan sa lugar na to. Masyadong sagrado dito. Alisin mo ang halimaw upang hindi mas lalong lumakas pa ang mga tagapagbantay na ito. Pasigaw na wika ng Kalis sa kanyang isipan. Matapos itong marinig ni Robles, ay agad niya namang pinalapit ang halimaw na kanyang nilikha. Kinuha niya ang sumpang ibinigay niya dito upang tugunin ang payo ng Kalis. Kasabay ng pagkawala ng halimaw na yon, ay siya namang paglaho ng mga lobong tinawag ng mga tagapagbantay. Ipakita mo ang susing hawak mo, Robles. Tanda ng permiso na makapasok ka sa lugar na ito. Ang mga tagapagbantay na iyong kaharap ay nagbabawal lamang sa mga taong hindi pinahihintulutan sa lugar na ito. Dagdag pa ng Kalis. Agad naman itong sinunod ni Robles, at nang makita ito ng mga tagapagbantay, ay nagsibalikan na yon sa kanilang dating hinihimlayan. Bumalik na ito sa pagkakaupo doon sa gitna ng batong hugis kahon. Matapos itong makita ni Robles, ay dahan-dahan din naman siyang lumapit sa lugar na yon. Ang Kalis naman ay unti-unti nang naglaho dahil sa wala na itong nakikitang panganib sa paligid. Nang makalapit na dito si Robles, ay pilit niyang hinanap ang maaaring pasukan ng susing kanyang hawak. Pagtingin niya sa ilalim ng bato, ay doon niya nasilayan ang lagayan ng susi. Hindi na nagdalawang isip si Robles na pagbuksan ito dahil alam niya sa kanyang sarili na maaaring ang nakahimlay na gamit sa lugar na yon ay ginamit din dati ng mga sinaunang antingero. Matapos itong mabuksan ni Robles, ay tinulak niya ang tipak ng bato na naging sanhi upang mahulog yon sa sahig. Pagtingin ni Robles sa nabuksan niyang lagayan, ay doon tumambad sa kanya ang isang gamit na narinig niya na dati kay Nong Jem. Isang buntot paging nangingintab ang natuklasan ni Robles sa lugar na yon. Animoy ang buntot paging yon ay buhay na halos makitaan na ito ni Robles ng paggalaw. Napakaaliwalas din ng buntot na yon na tila ba ginawa yun ng isang purong nilalang na nasa panig ng kanan. Maliban pa sa nakapulupot na buntot ng pagi, ay meron din siyang nakitang isang krus na kahoy. Matapos itong titigan ni Robles, ay agad din naman niya itong kinuha at dali-daling tinungo ang daan papalabas sa yungib na yon. Paglabas ni Robles sa yungib ay 10 oras na pala ng gabi. Wala nang magagawa si Robles nung mga oras na yon kung hindi ang hintayin ng umaga. Panatag na panatag si Robles na walang nilalang ang maaaring gumambala sa kanya sa lugar na yon. Paghiga ni Robles sa damuhan, ay laking gulat na lamang niya nang masilayan niya ang iba't ibang nilalang na papalusob sa kanya.
Wala nang bisa ang panangga sa lugar na to. Hawak mo na ako. Ikaw na ang panangga at opensa ng kabutihan. Mag-iingat ka, Ruble. Dahil ito na ang oras ng totoong laban. Tawagin mo ako. Dahil mas malakas ako ng di hamak sa mga nilalang na yan. Ako ang dahilan kung bakit hindi sila makalapit sa lugar na tinarakan ng Apo. Wika ng Kalis sa isipan ni Ruble. Kahit nakababa na ang depensa noon ni Ruble, ay nakaya niya pa ring mailagan ang mga nilalang na sumugod sa kanya. Gulat na gulat talaga si Ruble noong mga oras na yon dahil sa pambihirang liksing taglay niya. Animoy ang utak niya noong mga panahong yon ay hindi nakakasabay sa likse ng kanyang katawan. Pag-ilag dito ni Ruble, ay agad din naman itong tinawag ang Kalis na siyang agara naman itong paglitaw. Ilang segundo lang ang lumipas at tuluyan na silang napalibutan ng mga nilalang sa bundok ng Kaso. Ruble! Magandang gabi! Ay, sa wakas! Nakabalik na din ako sa iyong katawan! Kumusta, bata? Wika ng demonyong nasa isipan ni Ruble. Di naman ito pinansin ni Ruble sa kadahilanang nakatuon ang wisyo nito sa mga nilalang na nakapalibot sa kanila. Ang Kalis naman noong mga oras na yon ay nakaupo lang sa lupa habang nakapikit. Pagtayo ng Kalis ay agad din namang binunot nito ang kanyang sandatang sumisimbolo sa pangalan niya. Dahan-dahan itong binubunot ng Kalis na siyang ikinagulat ni Ruble. Animoy ang mga nilalang sa lugar na yon ay silaw na silaw sa sandatang binubunot nito. Sa loob ng ilang siglo ay nanatili akong tulog. Ngayong kinakailangan na ang aking lakas, ay lalaban ako sa sukdulan ng aking kapangyarihan. May tiwala ako sa iyo, tao. Alam kong ikaw ang pinili ng Apo. Naway gamitin mo ang kapangyarihan ko sa kabutihan ng iyong puso. Pasigaw na wika ng Kalis habang binubunot nito ang kanyang sandata. Pagbunot na pagbunot ng Kalis ay kasabay nito ang pagliparan ng mga malakaluluwang anghel sa taguban ng sandata ng Kalis. Maliban pa dyan ay ang pagliwanag ng buwan na halos maging kakulay na ito ng kalangitan. Masdan mo, Ruble, ang nakalimutang kapangyarihan ng mga dakilang antingero. Ako na siyang sumisimbolo sa kanila, ang magbibigay ng kapayapaan sa mundong ito. Dagdag pa nito, habang nakataas ang Kalis ng nilalang na yon, ay halos hindi na makatingin ng diretsyo ang mga halimaw na nakapalibot sa kinaroroonan nila Ruble. Magaling, Ruble! Magaling! Nakuha mo na ang inaasam natin. Isipin mo, Ruble, 2 nilalang na magkaibang panig ang naninirahan sa loob mo. Gamitin mo kami sa iyong kagustuhan. Pero alam mo ba, Ruble? Lahat ng ito ay naaayon sa kagustuhan ko. Wika ng demonyong kaibigan ni Ruble. Hindi mo ako pag-aari! Sagot naman dito ni Ruble. Matapos maitaas ng Kalis ang kanyang sandata, ay agad din namang sumugod ito sa mga nilalang na nakapalibot sa kanila. Walang kahirap-hirap para sa Kalis ang pagpaslang sa mga nilalang na yon na labis-labis na ikinamangha ni Ruble.
Sa bawat pag-atake ng kalis sa nilalang na yon, ay halos maubos ang kalahati ng bilang ng mga ito. Nang makatatlong sugod ang kalis, ay doon na napagdesisyonan ng mga nilalang na magsipulasan na siyang naging sanhi ng pag-aliwalas sa paligid. Matapos magawa ng kalis ang kanyang tungkulin, ay ibinalik na nito ang kanyang sandata at inilagay ang kanyang kamay sa kanyang dibdib habang unti-unti itong naglalaho. Di na nagsayang pa si Roble ng pagkakataon, kaya ang ginawa niya ay dali-dali na siyang bumaba sa bundok ng Kasu. Dahil sa abilidad ni Roble bilang maranhig, ay walang kahirap-hirap niya itong tinakbo hanggang sa marating niya ang paanan ng bundok ng Kasu. Doon ay nadapo siya sa nyogan na hindi gaanong kataasan. Piniling doon na dumaan ni Roble dahil sa mas madali niyang maaaninag ang kalaban kung meron man. Masyadong mapanganib kasing dumaan sa matataas na damo at puno dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay mararamdaman ni Roble ang mga nilalang na merong masamang intensyon sa kanya. Pagsapit ng 4:00, ay doon na narating ni Roble ang kanyang pinahingahan noong lapitan siya ng isang babaeng hukluban. Doon na niya piniling magpahinga sa kadahilan ng pamilyar na siya sa lugar na yun. Pagkahiga niya sa mga dahong kanyang pinagtagpi-tagpi, ay agad niya namang kinuha ang medalyong kumakatawan sa mandirigma ng kalis. Napakakintab ng medalyong yun na animoy kahapon lang ito ginawa. Sa bawat pagtama ng konting liwanag dito, ay siya namang pagkinang nito na parang bituin. Roble, napakaganda, hindi ba? Ang mandirigmang nasa medalyong yan ay ang anak ng Apo. Ito ang naging sakripisyo ng mga antingero upang paglagyan ng kapangyarihang hindi kayang panghawakan ng taong nanananahan sa material nitong katawan. Alam ko, di ba? Wika ng demonyong kasangga ni Roble. Matapos nilang makapag-usap ng kanyang kaibigan, ay pinili na munang magpahinga ni Roble. Pagsapit ng umaga ay nagpatuloy na din ito sa kanyang paglalakad, pabalik sa tahanan ng kumpare ni Nong Jem. Kahit napakalayo pa ng bahay ng kumpare ni Nong Jem sa kanyang kinaroroonan, ay hindi yun problema kay Roble. Pagsapit ng gabi ng araw ding yun, ay tinakbo yun ni Roble ng kanyang buong lakas upang marating ang tahanan ng kanyang maestro. Lumipas lamang ang 4 na oras at nakabalik na nga itong si Roble. Nang makita ito ni Nong Jem, ay gulat na gulat ito dahil sa ibang-iba na si Roble magmula noong umalis ito. Maestro, magandang gabi ho. Wika ni Roble kay Nong Jem. Roble, magandang gabi din. Halika nga rito. Sagot naman sa kanya ni Nong Jem nang pumasok na si Roble. Di na muna ginising ni Nong Jem ang kanyang kumpare dahil sa pagod na pagod yun sa kanilang pangingisda. Matapos nilang makapag-usap ng kanyang maestro, ay agad din naman itong iniabot ang buntot ng pagi at krus na nakuha nito. Maging ang kahong dinala ni Roble ay binigay niya din sa kanyang maestro. Napakarami nito, Roble. Tingnan mo nga naman. Ang buntot ng reyna ng mga engkanto. Saan mo nakuha ito? Gulat na tanong ni Nong Jem. Nong Jem, sa isang lagusan ng kuweba. Sagot naman dito ni Roble. Hindi kasi inaasahan ni Nong Jem noong mga panahong yon
na masilayan ang buntot paging minsan ang ginamit ng mga sinaunang antingero. Dahil sa sobrang tuwa ni Nong Jem, ay agaran din itong binuksan ang kahon na dala ni Roble, na para bang isang batang sabik na sabik sa regalo ng kanyang ama. Grabe! Sobrang angas nung kalis. Isipin nyo, pagbunot niya ng sandata niya, tumatawag ng anghel. Grabe. Pero sa ngayon, hanggang dito pa lang yung nasisend sa atin na maranhig. Grabe, sobrang kaabang-abang nito. So habang naghihintay tayo ng maranhig 20, talon muna tayo kay Goyang. Mamaya rin yun. Pahintay na lang. Salamat.